Today, gawa naman tayo ng Boston cream cake na no bake. Kahit wala kang oven, makakagawa ka pa rin ng holiday dessert na talagang magiging star ng Noche Buena o kahit anong holidays. Napakadali lang nitong gawin at dahil nga no bake, hindi mo kailangan ng maraming oras para i-prepare. So wag na nating patagalin yan at simulan na natin. Meron tayo ditong 4 na piraso ng egg yolks, 2 teaspoon ng vanilla extract, optional pero importante ito sa lasa ng gagawin natin. 1/4 cup ng all-purpose flour, 1/2 teaspoon ng salt at 1 cup ng sugar. Pwede nyo bawasan yon kung medyo ayaw nyo ng matamis. Haluin and then ilagay natin yung kalahati ng lata ng evaporated milk, 365 ml. Kalahati muna ilalagay natin para mahalo natin siya ng maayos. Kapag nakita nyo natutunaw na yung sugar and salt, ihalo na natin yung natitira pang kalahati ng gatas. Isa lang natin to sa medium fire and then dire-diretso pa rin yung halo for 4 to 5 minutes. After 5 minutes, pag nakikita nyo lumalapot na siya, ilagay na natin yung 1/2 cup ng butter natin. Pwede rin na refrigerated margarine o butter compound. Tapos, dire-diretso ulit natin yung halo for another 2 minutes hanggang sa lumapot na talaga siya. I-transfer natin sa bowl and then lagyan natin ng cling wrap sa ibabaw para hindi siya mag-create ng film. And then ilagay natin sa ref hanggang sa lumamig. After nun, ganito yung magiging itsura niya. Kailangan natin tong haluin para maging medyo makinis ulit yung ating custard. And then maglalagay tayo dito ng 250 ml ng all-purpose cream. Pwede rin naman ang whipping cream. Ang sarap-sarap ng lasa nito guys. Actually, pwede nyo siyang gamitin na pang custard o pang filling. Kung gagawa kayo ng mango graham, avocado graham, mas creamy tsaka mas malinamnam yung magagawa nyo. So yun, pag nakita nyo ganito na yung texture niya, ay pwede nyo na yan, pag well-combine na siya, pwede nyo na siyang ilagay sa ref para lalong mag-set, pero pwede nyo siyang iset aside na lang. At dito sa isang bowl, maglalagay tayo ng nasa 3/4 cup o kalahati ng lata ng evaporated milk. Tapos meron din ako ditong graham crackers. Mas maganda kasi kapag babasain na natin yung ating graham para mas madali siyang mag-set at hindi matigas. Alam niyo yung pagka naggayat kayo ng graham and then hindi pa talaga na-absorb ng graham yung mga filling nyo o yung cream nyo. Dapat kasi talaga kapag thick o makapal yung inyong cream ay babasain nyo muna yung graham para at least moisten na siya. Yung ating custard ay dinivide ko lang sa 3 para magkaroon tayo ng 3 layers. So yun, layer-layer lang tayo. Ang gamit kong pan dito ay 12 by 11 by 3. So kahit anong malapit doon, 12 by 10, 12 by 9, ganon, pwede nyo rin siyang gamitin. Actually, same recipe lang to nang ginawa natin matagal na Boston cream cake. Ang kaibahan lang, gumamit tayo ng graham pero ang sarap-sarap nito lalo na kapag nag-set na siya. Creamy and hindi rin naman siya gaanong matamis. So huwag kayong mag-alala kung ayaw nyo ng masyadong matamis. So kapag nakagawa na tayo ng 3 layers, ay nilagyan ko lang siya ng cling wrap and ilalagay natin muna siya sa ref habang nagtutunaw tayo ng chocolate. Dito meron akong 250 ml ng all-purpose cream. Nilagay ko lang to dito sa ating saucepan and sinalang ko lang siya sa medium fire. Kapag ka nakikita nyong near boiling point na siya o yung nagbubula-bula na yung sa tabi, ay okay na yon. And then meron na ako ditong 250 grams ng dark chocolate. Ibubuhos ko lang yung mainit na cream para matunaw yung ating chocolate. Haluin natin ng konti para mas madaling matunaw yung mga chocolate. And then once na natunaw na yan, ay ibuhos na dun sa ating ginawang cake. Mas maganda pagkapapantayin nyo para talagang even yung ating chocolate. And then after nun, pwede nyo na siyang iserve. Hindi nyo na kailangan bumili ng cake dahil kayang-kaya nyo nang gumawa this coming holiday season. Actually, alam nyo, yung sarap nito ka-level ng mango graham. Kaya, hindi dito mawawala ngayong Noche Buena sa amin. So yun, sana ay nagustuhan niyo yung ating video for today. Magkita-kita tayong muli. Ito pong muli ang lutong tinapay. Bye-bye! At dahil nagustuhan to ng asawa ko, ayun, nagpabaon siya, nagpapak siya para pang merienda niya. So yun lang.